Namatay po si tatay noong 1991 sa edad na 65. At dalawa po sa kapatid ko, si Susan at si Manny, ay namatay din bago sa pitin ang edad na 60. Kaya isa sa mga dasal ko ay, Lord, sana po abutin ko man lamang yung edad ng tatay ko. And today I am 65. And I give thanks to the Lord for giving me this life. Sapagkat ang lahat naman ay galing sa Diyos. Ang buhay ay galing sa Diyos. Wala tayong pwedeng sabihin kundi salamat po sa Diyos. Ngayon naman ang panalangin ko. Sana naman, Lord, abutin ko yung edad ng nanay ko. Ang nanay ko po ay 93, turning 94 sa April. Palagay ko kaya naman. Ihinto ko lang aking pagdudroga. No? <laughs> But of course, as what the first reading said, It is not up to us. It is not up to me. Hindi naman tayo ang nagpapasya kung gaano kahaba ang buhay natin. Hindi naman tayo ang nagdedesisyon kung hanggang kailan tayo mabubuhay sa mundo. Kasi kahit anong gawin natin, kahit anong siyensya ang ating uh, tuklasin, hindi natin mapahahaba ang ating buhay kung hindi ito gusto ng Diyos. Life is a gift. At yan ang gustong sabihin sa atin ng unang pagbasa. Hindi natin narinig sa unang pagbasa pero gusto ni David na ipagpagawa ng templo ang Diyos. Kaya sabi sa kanya ni Propeta Nathan, Well, magaling yung iniisip mo. Sige, gawin mo yung plano mo. Pero sa unang pagbasa, ang narinig natin ito, sabi ng Diyos kay Nathan, sabihin mo sa lingkod kong si David, ipagpapagawa mo ba ako ng bahay? e eh, namuhay ako kung saan saan hindi siya ang magpapasya. So, ano ang itinuturo sa atin nitong unang pagbasa? Dalawang bagay. Maaari tayong magplano ng magplano, pero ang Diyos pa rin ang masusunod. At madalas, ang plano ng Diyos ay mas mainam kaysa sa plano natin. we have plans, but always God has better plan. So sabi ni Yahweh kay Nathan, sabihin mo kay David, well, natutuwa ako sa kanyang plano. I appreciate the gesture, pero ito ang plano ko. Ito ang sabihin mo kay David. Ang pangalawang itinutur sa atin ng unang pagbasa ito, kapag tayo ay bukas palad sa Diyos, mas lalo siyang bukas palad sa atin. God cannot be outdone in generosity. So, sabi ni Yahweh, I appreciate the plan of David. And because of that, I will give him rest from all his enemies. I will establish a house for his name and a house that would last forever. Hindi physical house, kundi legacy. So, anong itinuturo sa atin nun? Huwag nating tipirin ang Diyos. Huwag tayong maging kuripot sa Diyos. Kuripot hindi lamang sa salapi, kundi hindi kuripot sa panahon, sa talento, sa pag-aalay ng buhay sa Panginoon. Sometimes we think, well, I am so busy, I don't have time for God. No. Give everything to the Lord. And the Lord Will give you a hundredfold back to your generosity. Ano sabi nga sa English? God cannot be outdone in generosity. And that is why every day, every day that is given to us, we woke up this morning, that is a blessing. And we always say, Lord, this day is for you. This life is for you. So, marami na pong nagtetext, kanina pa, gabi pa, marami pong bumabati. Salamat po sa inyong pagbati. Salamat sa inyong mga panalangin. Salamat sa inyong mga magagandang hangarin para sa akin. At samahan ninyo ako sa pagpapasalamat sa Diyos sapagkat ang lahat ay galing sa Kanya. Amen.